Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Ito nga po guys, yung 30 pesos na nare-redeem ko sa legit na app po na ito na diretso sa aking Gcash. So itong viewin po is pwede nyo ma-download sa Google Play Store and libre lang po ito guys at wala ka nga pong babayaran. So bukod nga po sa Gcash guys is pwede tayo makakuha ng Oppo A12, Xiaomi BT speaker wireless, 32-inch smart TV, and pwede tayo mag-redeem sa Paymaya. So, meron din nga pong Gcash na yun nga po yung aking madalas na kinukuhanan ng price. And ito po, Signal Prepaid 200 pesos. So, ayan guys, kailangan mo nga lang po talaga mag-ipon ng chips. And ito guys, pwede nga rin po tayong manalo ng jackpot. So, ito guys is para nga pong loto. So, ayan guys, open natin. So, ayan, choose 6 numbers. So, kailangan nga lang po natin mamili ng 6 numbers na bet nyo. Then, pagka po nanalo yun, may jackpot nga po na 50,000 diamond. So, may prize to din. So, may 300 diamonds. So, ang third prize po, 10 diamonds. And fourth is 200 chips. And ang fifth prize is 20 chips. So, ito naman po yung mga price na pwede nating makuha doon guys. So, ayan guys, pwede kang manalo ng Suzuki Alto na 50,000 diamonds ang halaga. So, ayan guys, Toyota FJ Cruiser. So, may 100 Gcash nga rin po na kailangan mo lang ay 10 diamonds. And ayan guys, 350 pesos and 1,000 pesos, 2,000 pesos, and 4,000 pesos. So, ito nga guys, kung makikita nyo, meron akong 21,284 nana chips. So, tatry ko ngayon mag-withdraw ng 30 pesos Gcash. So, ayan, click lang natin. So, kailangan dapat meron kayong government ID para ma-receive nyo yung redeem. And ayan nga po, isang beses lang mag-redeem sa isang araw. Then ito guys, after few hours, na-receive ko na rin yung text ni Viewin sa Gcash 30 pesos na ni-redeem ko. And may na-receive din akong email from Viewin. Hindi nga po mahirap kumita sa viewing kasi everyday ito lang yung gagawin mo, kundi mag-swipe up lang. So, katulad nito guys,
Meron ding nakukuwang chip sa pagbabasa ng articles. So, open nyo lang guys yung may red dot. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet.